Good morning mga habibis. Meron na naman tayong Hyundai Hyundai Sonata na 4 cylinder na ang may problema sa idle, na mataas yung idle nya, umaabot ng 3,000 to 4,000 rpm pag bagong start. Tapos ito yung makina nya guys, ayan mga habibi, ang makina nya, ayan. Ang nakita namin problema ay itong kanyang sa may filter, ayan wasak na, kaya nakakahigop siya ng hangin sa labas, kaya sobrang taas ng kanyang idle. Kita nyo? Ayan, sira na rin yung pinakakabitan nya. Try natin palitan, tapos check natin sa sasakyan kung magtataas pa rin yung idle nya. Okay? Ayan. Okay. Ayan guys, tapos na natin ikabit lahat, pati yung hose pinalitan natin. Okay, tapos testing natin, testing natin sa sasakyan. Amalem, ano ka pa? Testing natin kung mataas pa rin yung idle nya. Ayun, normal na yung idle nya. Tignan nyo guys, yun ang problema kapag sira yung hose ng mismong sa may throttle. Ganyan ang nagiging problema nya, tumataas ang idle. Pero ngayon normal na yung idle nya, pababa pa yan. Okay, kung may comment or suggestion kayo, comment down below lang po. Ito nga pa pala si Edsel ng Habibi Car Medic. Thank you, bye bye.